What's up mga ka-andar? Andito tayo sa bago kong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano-ano ba yung mga iba't ibang paraan para makakuha ng bagong motor. Actually, yung pinaka-obvious na paraan is via cash. Tapos, via hulugan kay dealer. Pero, dahil ito. Oh my God! Pero yung share ko sa inyo today is yung mga iba't ibang paraan para naman makatulong tayo sa mga kapwa nating riders na gustong bumili ng motor and yung mga kaandar natin na bibili pa lang ng motor. What's up mga kaandar? Stroll muna tayo. Gusto ko kwentuhan mo. Anyway, dahil pandemic na yun, usong-uso ang pagbili ng bisikleta, scooter at motor. Pero ang unang-unang kalaban natin ay kung saan tayo makakuha ng mahiwagang budget. Ang pinaka-pinakaunang may payo ko sa inyo ay through bank financing. Isa sa mga pinakakilalang bangko na nag-offer ng motorcycle loan ay ang Bank of Makati. Based sa research ko, open din siya kay Security Bank, kay Robinsons Bank, at kay Union Bank. Mas mababa daw ang interest rate ng mga bangko compared sa mga ina-offer ng mga dealer. So, I really suggest na tawagan nyo yung local bank nyo or yung bangko nyo para tanungin sila kung nag-offer ba sila ng motorcycle loan. Pangalawa, via credit card. Ang paggamit ng credit card as a payment dun sa motor na bibilin mo ay tinatanggap lang ng dealer as one-time straight cash payment. So, medyo puputatihin ka ng interest pagka hindi mo nabayaran agad yung balance. I suggest na after mong bilhin yung motor mo, tumawag ka agad sa banko mo tapos tanungin mo sila kung pwede mong gawing installment yung balance na na-charge sa card mo. At kung di naman sapat ang credit limit mo para kumuha ng motor, magtanong ka sa banko kung meron ba silang extension ng credit limit mo. Nag-offer ang BPI ng madness limit para sa mga good payer nila. Pangatlo, via cash to go. Isa itong feature ng credit card mo na kung saan pwede kang kumuha ng cash dun sa available limit mo. In-offer siya ng mga bank ngayon at usually tumatawag sila para i-offer dun sa mga good payers nila. Inoffera na ako nito before at ang offer nilang interest rate ay 0.68% per month. Mababa pa rin talaga compared sa mga interest ng mga dealers. Pang-apat, pagbili ng second hand. Alam ko na gusto natin minsan makabili ng bagong motor. Pero tanggapin na natin na minsan ito talaga yung pinaka-idealistic na paraan. Pwede ka naman mag-buy and sell para ma-upgrade mo yung motor mo after. Palagi lang tatandaan na pagbibili sa hindi ka kilala, kailangan marunong kang tumingin kung ayos pa ba yung motor na bibili mo. Or bumili ka sa mga kakilala mo, o kaya naman sa mga dealer na nagbebenta ng second hand dahil minsan may warranty pa rin silang in-offer dito. Palagi ding tandaan na i-check kung may hit ang motor. Palagi tandaan na pag umiiwas sa aberya, hindi sayang ang pera. Panglima, via personal loan. Palaging available ang mga application ng mga personal loan sa iba't ibang mga bangko. Ang isa lang magiging problema dito is yung ina-apply mong amount is hindi palagi yung na-approve sa'yo kasi nakadepende to sa financial documents na ipoprovide mo sa bangko. Minsan na ako nag-apply ng 50k sa isang bangko at na-approve ako for 10k. Masasabi ko na ito yung pinaka-least na option kasi sobrang higpit ng bangko bago sila mag-approve ng isang personal loan. Isa pa, depende sa financial documents na ipoprovide mo kung magkano yung ma-approve sa'yo na amount. Based on my opinion, depende pa rin naman kung ano yung sitwasyon nyo at kung ano yung tutugma dun sa mga option na binigay ko. At kung di nyo natatanong, itong si Clicky ko, binilip siya via cash to go. Nag-offer kasi si BPI na mag-cash out ako dun sa credit card. Then yun yung ginamit kong pambayad ko. Ito, nabili ko siya ng cash with a very low interest rate. And mga kaandar, kung meron akong nakalimutan o kung meron kayong gustong itagdag, just comment down below. Ride safe mga kaandar. So guys, sana na matulong ako sa inyo
sa pagbibigay ng mga bagong impormasyon. If you like this video, just please don't forget to hit the subscribe and the bell icon para naman ma-update kayo pag meron akong mga bagong video.